nakakaalam na ganito na ang tulay dito sa Sitio Sarimao, Caranan, Pasakaw. Kaya naman, hindi lang tulay ang maipapakita ko sa inyo, kundi ang magandang beach resort dito. Ang beach resort na matutuluyan natin ngayon ay talaga namang malapit sa puso ko. Dahil sa bukod na maganda na, malinis at sariwa pa ang hangin at magandang tanawin. Kaya naman, ipinapakilala ko sa inyo ang Lalushi Beach Resort. Kaya ano bang hinihintay natin? Tara na't samahan nyo kung pasukin ang beach resort na ito. Ang Lalushi Beach Resort na ito ay matatagpuan po lamang dito sa Zone 11 sa Rimao, Caranan, Pasakaw. Hindi lang isa ang beach resort dito, kaya't sa susunod nating vlog, may ipapakita ko rin sila sa inyo. Kaya ngayong araw, ang Lalushi Beach Resort na ito ang ating lilibutin para makita ang ganda ng lugar ng Sarimao. Sa Lalushi Beach Resort, siguradong sulit na sulit ang araw mo at siguradong mag-i-enjoy ka katulad nila. At ito naman ang aking kaibigan na gustong sumali sa aking vlog. Shoutout. Dapat ako lang subscribe sa imo. Dapat Ayo. 100,000. Yan! Thank you very much! Pagdating ng hapon, dito mo makikita ang ganda ng paglubog ng araw na tinatawag na sunset. At ito naman ang ganda ng ningning ng mga ilaw sa gabi na parang bituin sa langit. At sa mga gusto pong magpa-reserve, pwedeng niyo pong tawagan ang Lalushi Beach Resort.
Maraming salamat po sa panunood. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video sa lugar na ito. Masayang maligo kasama ang pamilya kaya't hindi kami nagpahuli. Kahit medyo mainit, naglakad kami para maligo sa Sarbangan. Kaya't pagdating namin, hindi naman nagpahuli ang mga chikiting na to. Ito lang naman ang simpleng kasiyahan ng pamilya kapag summer kahit walang pera. Simpleng lugar, simpleng ganda, simpleng saya. Ito ang mararamdaman mo pag napuntahan mo ang lugar na to dahil sa sariwang hangin na sumasabay sa agos ng tubig. Pag pinagmasdan mo ang agos ng tubig, pansamantalang mawawala ang problema mo dahil sa ganda nito. Hindi
naman delikado ang maliliit dito dahil may pangbata, may pangmatanda. Dahil kung malaki ka, pwede ka dito. Kung ikaw naman ay maliit, pwede ka rin dito. Katulad ng dalawang nasa likod kong ito, hanggang dun lang sila. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. At syempre, shoutout sa mga dalisay dyan sa Antique, lalong-lalo na kay Miguel Dalisay. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po. God bless you and stay safe. Sana all may kapartners na. Kasorin mo na, friends. Kasorin lang ka mo. Kasorin lang ka mo. Ngunyan lang. Ay, kasorin. Wow. Ay, ay, ay. Gusto niyo bang maging masaya katulad nila habang naliligo kasama ng mga kaibigan at ng maraming tao? Pwes, samahan niyo ko sa Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Pero bago tayo magsimula, kung sakaling nagustuhan niyo ang video to, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating upload. Ngayong tag-init, hanap natin ay sariwang hangin at preskong lugar. At syempre kung saan masarap at masayang maligo. Kaya naman, pinuntahan namin tong running water ng Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Ang running water na ito ay nanggagaling pa sa Isaru. Kaya naman, napakalinis at napakalamig nito. Kaya nang dahil sa lamig, napaahon agad ang aming kasama. Kaya kung ikaw ay may hangover, mabilis na mawawala yan dito. Napakatahimik at napakapreskong lugar dahil sa mga kahoy na nakapalibot dito. Ito talagang mataba. Pwedeng salbabida.
Maray na aga sa Indugabos. Ngunya na adaw po, maluto kami ning adobong manok. Ang panirang ni Ngunya na adaw. Ang ano ko ang lutuan? Ganun mi ang panggatong. Gatong, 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 gatong. Turugan mo, turugan! Okay na, okay na. Kawali! Hagano mo ang kutsara! Lana! Halo, halo, halo! Sunod ang bawang! Sunod na ang sibuyas! Sunod na ang manok! Halo-halo to para mag luto-luto ning galigid. Ganun ko ang kamuti. Yo! Dikit na halo. Hagano ko ang tako. Halo tanan timpirang minuto. So ayan, halo tanan takop. Lalagyan na tanining mga pang-ricado. Tuyong. Ah! Tayo! Tunog na na ang paminta. Lauren! Magic! Para may sarap ang luto. Sili! Laganan taning suka, mga suka! Para magkinit ang laman. Magkinit ang laman. Oh. Tatakuban ka na mo! Natakop! So, iyon na ni ang samuyang naluto. Luto na siya ang adobong manok. Una na ang adobong manok. Luto na siya, pili siyang kakanon. Huli pa ang tayo, takulang sa tayo. So, maraming salamat po. O, salamat sa mga kairibahan kong ini, nagkapiriritan lang. Thank you very much sa itong pagtabang sa sakuyang video. Magkay ka mo, mag-shoutout ka mo sa mga kabirista din ninyo. Shout out sa mga taga-Orban. Shout out sa mga taga Samuyang Luka. Shout out sa Bensa. NLCC.
So,